Asan ka? Nandito ngayon ako sa Tarlac. Kahit mismong si AJ kasi parang pinagtatabuyan na ako baka mamaya hindi naman yun na talaga ako mahal. Anong hindi mahal? Niloko mo nga. Ewan ko kung anong pinagagagawa mo. Nang babae ka, nag-2-time ka, nagbar ka. Pero tignan mo. Tignan mo. Si AJ, mahal ka pa rin. Tanga, mahal ka pa nun. Ay sus, ang bilis naman sumuko na itong si Boss Ares. Diyos ko, hindi ka pa man nga nakakatagal. Isipin mo na lang ha, yung ginawa mo kay AJ, hindi ganong madaling makalimutan yun, boss. Trauma yung ginawa mo kay AJ. Kaya intindihin mo na lang, tapos ngayon gusto mo kaagad-agad, may resulta, agad-agad gusto mo bumalik na sa'yo si AJ. Hindi ganon yun, Boss Ares. Isipin mo ha, sumama na nga siya sa Cebu. Alam na alam niyang nandun ka, so ibig sabihin, may konting pagtingin pa rin, may konting nararamdaman pa rin si AJ sa'yo. Tapos sinasabi niya kay Sob na mahal ka pa rin niya. Pero yun nga lang, syempre, mahal ka pa rin niya, pero hindi ganun kadaling magpatawad, bossing. Pero sige, tama na salita, umpisa na natin to. I-react naman natin tong in-upload ni Boss 150, pero syempre, bago ang lahat. Kamusta kayo dyan mga bossing? Icho boy, Boss Sir, back again. So mukhang napanghihinaan ng loob tong Boss Ares natin, no? So tara, sabay-sabay natin tong panoorin yung in-upload ni Boss 150. So ano pang naantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! Libag. Jay, tawag nga ako. Oh, ano? Bakit? Si Ares. Oh, bakit, Sob? Wala, naiewan ko na naman dito eh. Putik Bakit? na Ano naman nangyari yan. kay Ano na ang Ares? problema niya ni Aris, Sob? Tinatawagan ko siya, ayun oh. Ayun. Ang sad boy nitong si Ares, no? Lahat na lang tagasalo niya si 150. Oh, yan. Ares, So, asan ka? nandito ngayon ako sa Tarlac. Ano ginagawa mo sa Tarlac, Ares? Pero taga-Tarlac din ako guys, STN. Halika nga, dito nga tayo. Ares, may nakapagsabi sa akin, susuko ka na daw. Anong susuko pinagsasabi mo? Diyos ko po, ang layo na ng dinatnan mo. Ang layo na ng narating mo, bossing. Nakapunta kayo ng Cebu. Nakapunta ka ng Boracay, nakasama pamilya ni AJ. Ngayon ka pa susuko? What the heck, man? What's wrong with you? Kahit mismong si AJ kasi parang pinagtatabuyan na ako Pinagtatabuyan ka ni AJ. Boy mo talaga. Ares, tanga baliw, ganun talaga yun. Pagtatabuyan ka talaga noon, bakit? Kasi gusto ng mga babae, sinusuyo sila, baliw. Yun eh. Paano ko gagawin baka mamaya hindi naman yun na talaga ako mahal Sus, asyomero din tong si Ares no? Baka mamaya hindi naman talaga niya ako mahal. Ang tanga mo! Nakakagigil ka. Anong hindi mahal? Niloko mo nga. Ewan ko kung anong pinagagagawa mo. Nang babae ka, nag-2-time ka, nagbar ka. Lahat ng pwede na hindi ka na dapat mahalin ng babae. Ginawa mo. Lahat ng katangian na sa'yo na. Pero tignan mo. Si AJ, mahal ka pa rin. Tanga, mahal ka pa nun. Oh, diba? Totoo naman yun. Tumigil ka dyan. Mukha ni Aris, oh. Ayusin mo yan. Pag hindi ka umayos, uuwi na ako. Hindi, minsan, akala ko minsan kaya ko na pero may kulang pa rin talaga Ares, walang kulang. Ang problema sa'yo, pag nawawala kami, nawawalan ka na ng pag-asa. Ayun nga yun nga yung pinupunto ko doon, Boss 150. Bakit sa'yo siya kumukuha ng lakas ng loob? Itsura ni 150. Bakit sa'yo kumukuha ng lakas ng loob si Ares? Siya tong gumawa ng kasalanan. Siya lang mag-isa yung nagdesisyon na gagawa siya ng kasalanan. Pero ngayon nagkakaproblema siya. Bakit siya sa inyo laging lumalapit? Ba't ganon? Diba? Sobrang bait mo, 150. Ares, sige, uuwi na kami para sa'yo. Kahit hindi pa tapos gawin yung bahay. Uuwi na naman ako at tutulungan na naman kita for 9,000 times. Nakangiti, oh. Ares! Uuwi kami, oh. Umayos ka. ko na rin kayo kasi kailangan ko na rin ng kasama, nahihirapan din ako Sige, huwag kang sumuko. Itutuloy natin yung ligaw time. Yun, ligaw time is back! Hoy, ikaw Bullet. Kahit alam ko magiging ganggang ka, mag-wingman ka pa rin sa amin ha. Magbarkada pa rin tayo. Alam ko pera lang naman habol mo dun kila Radic.
The best wingman pa rin ha. Uy, best wingman Best pa rin wingman yan. tayo, Best Ares. wingman pa rin yan. Best wingman pa rin ha. Best wingman pa rin. Eh. Ares, mag-ready ka ng sarili mo, ayusin mo, magpagwapo ka. Oo. Mag-ahit ka, magpagupit ka, bumili ka ng mga damit, maglagay ka ng pulbos sa mukha, bumili ka ng pabango, yung maangas, na pormahan talaga. Para pag ready namin dyan, ibang Ares na makikita nila. Ares. Yan. Alam mo kung ba't 3.0 kita na. pinupush? Etong si Jeron, magliligaw time din pala. Diyos ko. Oh, Iso, baka mamaya. Jeron pa yung sagutin ha. Hindi si ay, nako. Ay, Ares ka talaga. Diyos ko po. Nakakakulo ng dugo tong si Ares, guys. Jeron sasagutin nun, akong bahala sa'yo. Amoy na amoy ko si AJ, ako bahala sa'yo. Basta, lahat ng payo ko sa'yo, ayusin mo ha. Inig ka. Makinig ka. Hanggat maaari, umuwi ka dun kila Otits. Ay, tira ka sa greenhouse, kila Lucio. Oo. Doon ka muna. Second, wag ka magpaparamdam kay AJ. Magpamis ka. Magpamis. Para pag uwi namin, umpisa ng day number 1 ng ligaw time, Oo. alam mo na. Miss na siya no. Mamimiss ka nun. Mamimiss ka nun. Baka Seryoso? putahan pag gumiti yun. Totoo yun. Lagpas tenga. Totoo yun. Sige na, wag ka magpakasad boy. Di bagay sa'yo. Yo. Tsaka magdasal ka lang. Lagi ka magdasal. Ores. Apo, Sab. Miti na. Lagi ka magdasal ha. Apo. O sige na, bye na. Sab. Miss you rin. Bye. G. Alam ko kahit Bagong mission. tol, kahit lagi tayong napupuyat. Yan nga. Palag sabi. tayo ha. Oo, sabi. Uwi na talaga tayo. Saan tayo matutulog nun? Hindi pa gawa yung bahay. Hindi ko na alam. Basta gawin natin lahat para kay Aris. O sige yun. It's legal time. It's ligaw time! Napaka-solid talaga mag-wingman netong si 150, no? Gagawin niya lahat. Lahat para kay Aris. Isipin mo naman hindi pa okay yung bahay nila sa Manila. Pero pupunta na sila ng Manila para kay Aris. Dahil sumasad boy na naman tong si Aris, mga bossing. Wala na naman siya sa sarili niya. Hindi na naman niya alam kung anong gagawin niya. Dahil nga wala si 150, wala si Bullet, wala si Libag. Saan siya pupulutin nito? Kaya Boss 150, saludo ako sa'yo. Kami mga JRES fam. Siyempre, kasama ako sa JRES fam. Team Ares ako, Team AJ ako di ba? Hindi, ayoko dun kay Jeron. Masyadong maangas, boss. Masyadong mahangin. Wala naman ibubuga. Sus. So, yun na nga po mga bossing. Abangan nating lahat. At syempre, re-reactan ko yung bawat ligaw time. Sabay-sabay tayong kiligin doon, mga bossing. So, yun na nga po. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, at share. Hanggang sa muli. Paalam! Sir TV out. Peace!